Hi Foodiez Buddies! Welcome back to another mukbang! So for today's mukbang, ang kakainin natin ay patatim. Ayan. Patatim. Patatim. Ayan, so let's start. Ayan. So baka naririnig nyo yung music. Pasensya na po kayo. Kasi ang lakas ng pick up ng mic natin. So let's eat. Meron din kami ditong pipino. Ayan. Napakalambot na nitong Pata natin, guys. Ayan. na. Ang lambot. Sarap niya, guys. At yung taba niya. May sumol din, no? Hindi nakakaumay. Sobrang init ito, guys. Pipino. Sobrang lambot na, guys. Dinaan kasi siya namin sa pressure cooker. Pwede na. Sa sobrang lambot niya, pag kinain mo, wala na talagang natitira. Aside sa buto niya. Ang taba niya. Ayan, kuha tayo ng laman. Yan, may aso. Galit na yung aso.
Laki ng pipina na kain mo. Yes. Pag hinigop mo siya guys, Digo. kukuha talaga lahat ng laman. Yung buto na lang yung matitira. Hanggang lambot na no? Mas maganda if pressure cooker. I-pressurize mo. Laki pa na to. Guys, ang taba niya guys. Lambot pati ng taba. Ano? Sarap. Ubos na yung kanin. Apa? Kanin. Kan di ba? Taba niya nga. Ito guys, kainin mo lahat din. Sabi. Ang suka pala.
So, ayan. Tapos na kaming kumain, guys. And, may natira pa ba? Yung isang, isang pata na lang. Mama na lang yan. So, ayan. Sobrang sarap ng patatim natin. And I hope you can try this one. This recipe is from Chef RV. So, idol ko si Chef RV. Ang mga hugot niya. So, ayan. I hope you like this video and please don't forget to like, subscribe to Foodiez Cravings. Ayan. Thank you so much, guys, and we hope to see you in our next mukbang. Goodbye, Foodiez Buddies! Share, guys.